Sa wakas, dumating na rin ang aking pinakahihintay na ring light na in-order mula sa Amazon ng aking mister. Ngayon, samahan niyo ako guys sa pag-unbox nito. Ngayon, ito ay aking bubuksan mula sa gilid. Talagang sealed na sealed siya oh. Kaya nga ako umorder ng ring light para hindi na ako mahirapan tulad dito. O gamit ang kaliwang kamay habang nagbibideo, ang kanang kamay naman ay nag-o-open ng box. Yan, mayroon pang isang box sa loob. At nakita na ang ring light. Ayan. Nakita na ang kanyang picture. At yun, may tatlong ilaw daw siya. May remote control. Yan. Makikita natin yan mismo yung loob niya. Ayan, lumabas na yung ilaw niya. Ito pala yan. Ito pala ang laman niya. Oh, ayan, may cord na siya. USB cord. Habang wala si Mr., chance ko na mag-assemble ngayon kung paano gagawin to. Kailangan tingnan ang instructions niya. Samahan niyo ako guys ha. Dararan! Ito na siya, ang kabuuan niya na mag-isa ko siyang inassemble. O, diba? May na-achieve na naman ako na isang puntos. O, diba? Hindi na ako syunga-syunga. O, at masaya na akong magagamit ito dahil may ring light na ako. Isa sa cellphone at isa sa iPad. Yan. At makakapag-live na rin ako ng maliwanag. Hindi na ako mag-struggle kapag la-live. Yan. Naawa ang jowa ako sa akin. Nakita niya hirap na hirap ako.